Okay, tingnan niyo, dalawa na ang tumawag sa kanya. Dito, meron ng fresh na tumawag. So, meaning ito ang aking tawag sa kanya. So hello guys, welcome back to my channel. It's me again, Aris1 TV. Ngayon, bago ko ipagpatuloy ang aking chika-chika, meron na naman akong isang application na para mahuli natin ang ating kapartner o ating karelasyon kung sino ang tumawag sa kanila or sino ang katawagan at mahuhuli natin kung ano ang kanilang pinag-uusapan. Pero bago ko ito ipagpatuloy, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag nyo namang kalimutan mag-subscribe sa aking channel Aris1 TV at pindutin ang notification bell para ma-notify ka kung sakaling meron akong video na i-upload. So ngayon mga kabay, kung mayroon tayong karelasyon, hindi natin maiwasan na mayroon tayong pagsiselos or mayroon tayong pagdududa sa ating kapartner, lalo na kapag nandun sila sa ibang lugar. So ngayon, ang ating pag-uusapan ay tungkol sa isang application na meron siyang kakayahan na mag-record. Ano ba yan? Meron siyang kakayahan na i-record kung ano ang pinag-uusapan kung sakaling merong tumawag sa kanila or sila mismo ang tumawag sa ibang tao. At itong apps na ito mga kabay, hindi ko ito gagawa ng content kapag hindi ko ito nasubukan. So dito, susubukan ko dito mismo sa aking video. So, wag ko nang patagalin. Itong application na ito mga kabay, dito natin matatagpuan sa Play Store. At dito sa Play Store, ang hahanapin nyo ay itong tinatawag na record incoming calls and outgoing calls. Yan ang pipiliin nyo. I-search nyo lang yan. At dito marami siyang magkatulad. Pero, ang pipiliin ninyo ay itong logo na ito. Ayan, tingnan nyo, all devices. So, meaning, sa lahat ng devices ay gumagana ito. So, ayan. Ito siya. Call Recorder Auto Call Record 2021. So, i-record nyo or i-install nyo ito sa cellphone ng inyong partner. Legit itong tinuturo ko kasi sinubukan ko ito or ginagamit ko ito bago ko ito gawa ng content. So, ayan, reminder lang mga kabay, wag nyo itong gagamitin sa masama. Ito ay gagamitin nyo lang doon sa inyong partner. Yan ang paalala ko. Kaya, ang apps na ito ay doon mo ito download or install sa cellphone ng partner mo at kayo na ang bahala kung paano nyo ito itago. So, ayan, as usual, itago mo ito. Pag na-install nyo na ito, i-open nyo lang itong application na ito. So, bago ko ito ipagpatuloy, tingnan natin ang kanyang mga comment or ratings. So, ayan, ang ratings niya ay merong 9,000 reviews. So, meron siyang 4.6 na stars at hindi pa ito matagal na application na ito kasi meron pa siyang 100,000 downloads at ito ay noong nirelease siya noong April 9, 2021 at in-updated noong September 2, 2021 at mayroon lang siyang 100,000 plus downloads. So, ang kanyang mga review dito ay lahat, tingnan natin, ay halos lahat 5 stars. So, nagpakilala itong application na ito ay gumagana talaga siya. So, ayan yun mga kapartner, mga kabisaya dyan, especially na sa mga kabisayaan dyan, katulad ko,
yung mga merong mga maldito or mga sipat na mga partner na parang nagloko siya sa inyo, or merong mga partner na tinawag naming mga Bisaya na siaw. Siyempre, hindi sila magsabi sa kanilang partner meron silang ibang ka-esmering or parang mga parang ka-fling-fling lang na panakip butas ba, yung tawag na ba, kung tawag dyan, na kung nandun sila sa malayo at malayo sila sa kanilang partner, ay sa amin yan, ang tawag dyan ay magkalingaw. So magkalingaw sila kapag ito ay na-install na sa cellphone ng partner mo, yan, doon na siya magsimula na mag-record. Ito, na-install mo na yan, di ba? I-open nyo lang itong application na ito. So ayan, tinitest ko na yan ito kanina. Mag-open mo pa lang, back tayo. I-open nyo lang ang call recorder. So kapag mayroon siyang ads, ayan, panoorin mo lang kasi mayroon siyang ads talaga. Pag open nyo dito, meron siya, wag nyo lang gagalawin ang set na ito sa kanyang audio, pero kung gusto nyo, pumili kayo dito kung saan ang malinaw sa kanyang audio. So sa akin, hindi ko na lang yan ginalaw, pinindot ko na lang itong okay, nag-proceed na lang ako. So ayan, dito pindutin nyo itong tatlong line dito sa left side, at dito, ayan, sa settings nya, pindutin nyo itong record. So wag nyo lang galawin ito. Ayan, dito sa general, meron siyang pin. Kung gusto nyo lagyan ng pin, pwede nito i-on at lalagyan nyo ng pin, pero sa akin hindi ko na lang linagyan ng pin kasi itinago ko na lang sa cellphone ng partner ko. So hindi naman niya mahahalata. Basta ang notification sa apps na ito ay i-off nyo lang. So alam nyo na ba kung paano mag-off? So dito, i-off natin ang kanyang notification. Dito, punta kayo sa settings ng cellphone nyo. Ito ang way para hindi na siya makatanggap ng notification galing sa apps na yan. At dito, hanapin natin ang notification. Ayan, notification and status bar. Ito, pindutin nyo lang ito. At itong app notification management. At dito, hahanapin nyo ang application na dapat nyong i-off ang kanyang notification. So, andyan siya. Ito, i-off nyo lang ito. So, ayan, kapag na-off na ninyo iyan, ay hindi na siya makatanggap. Yung cellphone na ininstallan nyo ng apps, yung sa partner mo, ay hindi na makakatanggap ng notification galing sa application na iyon. So, hindi na niya malalaman kung meron kayong apps na in-install sa kanyang cellphone. Back tayo. So, i-open nyo ang apps na iyan. So, ayan. I-open nyo lang call recorder. At i-okay nyo. Dito, makikita nyo kung sino ang tumawag. Marirecord niya kung ano ang pinag-uusapan. Dito, ipapakita ko sa inyo na mayroong tumawag sa kanya at automatic niyang mag-record. Halimbawa, ayan. So, hindi natin gagalawin yan. So, tatawagan natin ang cellphone niya. So, tingnan nyo kung ma-record ba ang pinag-usapan or halimbawa mayroong tumawag sa cellphone niya. So, ayan mga kabay, tatawagan natin ang cellphone niya kung ma-record ba talaga. So, tingnan nyo mga kabay ha. I-try lang natin siyang tawagan. So, ayan, mayroong nang tumawag sa kanya. I-try natin kung ma-record ba ang tumawag sa kanya. Ayan. Hello, good afternoon. Yes, ma'am. Ito po ba si Miss Cheng? Okay. Pwede po siya makausap? Kasi kailangan ko kasi siya Okay, thank you. Tingnan natin dito sa apps na ito kung na-record ba kung ano ang
sinabi ng tumawag sa partner mo. Okay, tingnan nyo. Dito natin tingnan sa apps na ininstall natin sa kanyang cellphone. Tingnan nyo, dalawa na ang tumawag sa kanya. So, tingnan natin ang sinabi ko kanina, kung dito ba naka-record ba. Okay, i-adjust nyo lang ito. Yes, ma'am. Ayan, tingnan nyo. Ito po ba si Miss Ching? Ako po ang tumawag sa kanya. Okay, tingnan nyo. Okay. Pwede po ko siya makausap? So, ayan. Kasi kailangan ko kasi siya Clear na clear talaga ang voice. Okay, thank you. Okay, di ba? So, klarong-klaro ang boses. So, ayan mga kabay, kung ready na kayong mahuli ang inyong kapartner, Mr. Mrs. na kung sino ang katawagan or ano ang kanilang pinag-uusapan, i-install nyo na itong application na ito. So mga kabay, kung gusto nyong masubaybayan ang aking mga video, panoorin nyo na ang aking channel at mag-subscribe ka na at pindutin ang notification bell para ma-notify ka kung sakaling meron ako mga bagong video na i-upload. Thank you for watching and God bless us all!